And hopefully, katong giingon ni Pastor Garcia na makipag-chat daw ka for another dialogue or dialogue or siguro kung gusto ninyo nga formal gyud nga debate or formal discussion, okay ra pud gihapon. Mga unta ninyo, mga sir, sampurado, mga sir ug mga ma'am, pang tawag ining panghapon ba. Dami ano pa init niya, Domingo man ron, bago pa po naligo. Nindot ni nga nindot ni nga tawag yun yung sana. Ito na yung merienda sa hapon. Nya tama po giog-ngiob ang panahon. Yan, nami ikaon og tawag inang champurado. Nya taw-taw na pud ko. Makakaon siguro karon tuiga murag karon pa ni. Karon nga year. Oy, shout out di kay kuan kay Sir Pastor John Dinona. Pastor, anang tawag ini nga video nga imo nakita, mga highlights nato na post na nato tong kuan, na post na nato tong ato ang full video sa YouTube nya. Kung gusto niyo mo tan-awon, i-check tong katong iyahang title, tan-awas ibabaw ang video, nagbutang ko og link nya dito. Wala toy putol from sa pagsugod hangtod sa katong gitangtangan ko ninyo og kuan, gikuhaan ko ninyo og birahan ko ninyo og microphone nya inyo gipalong. Wala gyud nako to gi putol para in fairness pud sa inyo. Kaya di ko gusto ba nga muguba sa ato ang kasabot nga di na ko i-upload ang tanan. And after na ko na-upload ang tanan, so gusto na ko nga nato yung mga highlights kay taas-taas baya. Almost 2 hours ang kuan almost 2 hours ang ato ang video. Nga daga ang mga tao ato nga panahon, even karon nga naay tawag ini magtan-aw, daghan gyud makatunan. And hopefully katong giingon ni Pastor Garcia na makipag-chat daw ka for another dialogue or siguro kung gusto ninyo nga formal gyud nga debate or formal discussion, okay ra pud gihapon. And paabot lang ko, nangayo naman to daan og number si Pastor Garcia kang Sir Kelson John Seaton. So anytime kay ingon man niya nga nangayo daw ka og number, so motong ako ang gihatag, ako ang gipahatag ang iyang number, and siya na ang mo-communicate sa inyo ha. And ito na lang po ninyo nga ang pre-debate conference or pre-discussion conference mahitabo sa siguro mga Saturday or Sunday, kay weekdays man god na ako'y mga lakaw, ako'y galagmay lagi nga panginabuhian, Pastor. So gusto na ko mahitabo ang pre-debate conference or pre-discussion conference Saturday or Sunday, kay dili ko bakante sa uban mga tawag ini mga adlaw. And hopefully ma-materialize na kay sa nakita nako mura og dili ka kontento sa kadtong nga diskusyon. So siguro pero napamagugoy ato bangon karong May 4 nga sa Badista, na possible siguro kung mahitabo na after the pre-discussion conference na to or pre-debate conference na to, i-schedule na to siguro by first week or second week of June. No, singon ana lang siguro Pastor si shout out Pastor John Dinona. Nya mga aw sa dita kay nagpanguran lang gani ko. Adlaw man ron nga Domingo, adlaw sa Ginoo, and at the same time na adlaw pud sa pamilya. Dami ng champurado. Okay? Ning hapon yung tanan og Ave Maria, give up ka straight. Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow nyo po yung mga pages po natin. RJ Horolanciano II, TV Apolia Punto Argumento page, Kuya Apologies TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa ating po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe, i-subscribe po ninyo yung mga channels natin, The Lay Catholic, Apologies International Official,
RJ Sanado Second TV, Kuya Apologies TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming salamat po sa mga kapatid at mga Katoliko na always pong tumutulong sa programa po natin. Maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa pong ito until now andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa ating pong screen. And pwede nyo po kaming i-message sa ating pong page kung via remittance po yung ipadala po ninyo. Maraming salamat po in advance.